po sa aming channel. This is Banjos and this is Alvin! TV Banjos. Ayan, ngayon po ay panibagong vlog po with me and Kuya Alvin. Alvin. Ang arte niya, no? Ayan, abangan nyo na lang po mamaya. Peace yo, bye! Mga kalabas sa kalsada. We're back here in Nasingan at kasama ko ngayon ay pinagkakaguluhan ng mga... At yan ay si Vanjos. At kasama ko doon si Marcela at saka si partner. Kamusta kayo? Mukhang may bibilhin po tayo, sir. Wala. Wala tayong bibili. Papalamig lang tayo doon. Papalamig tayo. Hindi mo papainit. Kasama rin namin si Jomar. Saan ang lakad mo, Park? Ilang pizza daw? Dalawa nga. Magbabayad. Oo. So, bibili daw po sila ng dalawang pizza. 94. 94. Oo. Nagmahal na? Okay lang ba sa lugan mo, partner? Kaya nga, sarap ka na. Ay. Yes. Mag-face shield tayo. Arte nila yung. Mars, kamusta ang pakiramdam na artista ka na? Kasi ikaw si Tavana Ilawi. Ano? Tavana Alawi. Kilala mo ba si Tavana Alawi? Hello bro, big fan. Inglesero na pala tong bata, hindi ko alam. So, kami na sila makakako. Ano English ng tubig? Ay, anong Tagalog ng tubig? Oh, Dalawang malaki. tubig, di tubig. Dalawang malaki eh. Ay, dalawang malaki. I'm sorry. Meron, binago na pala. Anong Tagalog ng dalawang buwan? Big man, big man. Hindi ko alam ano. Ano? Anong Tagalog ng dalawang buwan? Oh, nagpantay. Tupas. Naglolokohan na tayo. Mas pat kanina ka patahimik. Hindi, naiwan ko yung pera ko. Ha? Ikaw pa bang mawawala? Tagpipiso lang ito. Si Kuya Jomar na lang gagastos. No? Ikaw na lang Mas gagastos. pat ka nananahimik. Bili ka pa ng Sabi, kanta. paanong pakiramdam nang nakasakay ka na sa Na? kotse ni Vanjos Ano sa Mayaman? drinks? Oh, Ilang beses yung naman. malaki. Wow, sosyal. Tignan ko ah. 400 lang pera ko dito. Ano yung titignan mo doon? M&M's. Wow, sosyal. Tsokolate. Isa lang na 1.5 kulit mo. 1.5. Hindi. 5.1. Yung royal ah. Yun nga sabi mo kanina ko. Wag na pala. Royal pala. Physical social distancing. Basta news kini ba para. Ano daw? Nagpasuha. Kabirat rebellion. Sino? Ano po yung kukunin ko? Ako. Bayaran mo, pero. Bayaran mo. Mabilisan lang po kami. Ha? $36.6. Dito. Binjingan, yung kabilang na. Ito natalanan. Itong M&M's yung. Magkano itong 47? 47 times 5. Yan lang, hindi ko alam. 47 times 5. Sandali lang, magko-compute ako. 40 times 5, 200. 7 times 5, 35. 235. 235. Yung 5. Oo, anak. Tapos dagdagan pa rin isa. 270. 270. Anim na yun, anak. Okay na po ba tayo, sir? Discreet. Yun, yung soft drinks.
po. Anong gusto mo? Ito na nga muna ako kay partner ko. Tagal ko na kasi hindi nakasama to. Kamustahin mo naman yung Alvin Vanges TV. Kumusta kayong lahat? Ikaw, Marcelo. Hi sa mga fans niya. Wah! Sa dali lang yung alaga natin. Saktong anim. Kapag anim, 230. 270. Tapos Coke. Okay. Sina lang, by one take one. Naglili. Ha? 108 dalawa. 50. Sa ilalim ng Wow! May pakanta pa ngayon si Vanjo. Ayan po. chichirya. Gusto daw niya ng chichirya. Marcela, pakipunta na doon yung chocolate. Hello. Nandun lang ang chichirya, anak. Doon lang? Hindi, dito. May chichirya pa dito. Ayun, oh, bravo. Oreo. Bara. Oh, puro matatamis na kasi. Puro na kasi matatamis. Dito, tas dito. Yung ano, gusto ko yung katbe. Yung? Ito, katbe. Gusto ko to katbe. Ano to, magkano to? 20. Oh. Gusto niya rin? No. Hindi ka rin. Okay We're na. leaving. Yan, okay na. How do you feel right now, Savannah? Savannah? Hindi. Kulang na. Kulang na. Basta ng isa. Kulang tayo na. ng pera. Relax, nandyan si manager. Kaya na lang magbayad, alam ko lang. Oo. Bayad. Kalma lang, anak. Bes, masarap ka na. Ay. Rated PG po tayo ngayon. Di kayang sumapa. Anong kanta yan, Bando? Andiyan, no. Kakaliko ka mo niyan. Wala, binata na to. Partner, parang may Ikaw kinakachat na ka. magbayad ng kulang. Ha? Ikaw na bayad. Oo, sasanla ko si partner Very, ko. very, very. Alam mo ba ang mga paborito ko, Part? Nakikita mo ba yung mga paborito ko? Nandyan lang sila harap mo eh. Ay! Oo nga. Kayang sumapa. Sige, ba tayo pizza? Lagay mo na dun ang It's already there. You'll just pay for it. 417, 450. May sukli ka pa. magkano daw? Magkano ba? 417. 17? 417. 417. Mas tignan mo muna. Ito ba ito? Saglit ah. Dala lang naman eh. Thank you. Sa duwan. At pala sa duwan. After po namin mag-grocery, at papabili po kasi mga kasama namin sa house na pizza. Ala! Namo. Trido wing. May hindi ko na. Buy one, take 10.
Yan nga, dilugi na yung nagbibinta. Manulugi talaga anak. Paano kapag yung nagpapa-pre-taste sila pero unlimited na? Oo. Siyempre, lugi negosyo pag ganun anak. Pakipa ba nga yung window, Marcella? Para makita natin si ate na nagtitinda ng pizza. Ate! Anong order mo, Jommer? Kwan. Di ko alam kay. Karton lang. Kamusta ang love life natin, John? Still single. Still single, not double. Wow. Pero triple. Yun lang, mukha mo. Marami yata akong kailangan i-edit kasi. Oy, syempre. Anong gagamitin mo nga para makakuha ka ng marami? Ay, gagawa ako ng parang ano ba? Tanggalin mo yung bubong mo. Tiktak. O tatanggalin yung bubong ng bahay. Para doon lahat ng bagsak. Wala kang kaagaw. Nagsabu-sabu kami. Shabu-shabu na eh. Shabu-shabu. Shabu-shabu po is yung mga pagkainan na ano. Ikaw, pag umulan ng pera, ano gagawin mo anak? Kukuha ako ng batcha. Maraming batcha. Kaya ko. Nagloko mo dati. Anak, parang hindi na darating yung pizza na order natin. Hindi na kita ilong labas nagpasto yamin ang ulan. No? 10 taon na yung nakalipas. 2011 pa. Ay, 2010 pa. Mapapakain pa ba tayo ng pizza? Parang tagal. Pagpasensyahan nyo na po siya. Medyo marte lang po siya. Sino? Ayan yung upuan mo. Ayan ko. Ay! Nandyan na ang pizza. Nandiyan na po ang pizza. So, ready to eat na lang po. Uwi na lang po kami. Then, see you po mamaya. Bye-bye! Partner, kamusta yung pizza natin? Ito, painit-init pa. Sunog. Yung sunog. Medyo sunog. Jomar, namimiss ko na yung mag-Manila. Sa 17, Hindi ka papamanila naman naman ako. Boss, Oh, sa 17, ko na naman ako sa Manila. Diyos ko kailangan. Wala ka rin kayo fiesta dito ngayon. October. Wala, hindi na matutuloy. Ay, hindi na matutuloy. Hindi na daw. Tung, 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 tung. Ayan, malapit na po kami. Nag-take out lang po si Banjos ng kanyang mga pagkain. Para mag-merienda with my parents and Wow. my friend. Ah, isa lang ba friend mo, anak? Friends. Ay, friend mo itong katabi ko? Han siguro ah. Umol kami dati, umol. Kasapi. Nag-disinfect ang buta. Ah, Yeah. corrected by. Gasolina siguro, anak. Ano nga? Yung nagdi-disinfect mo. Ginagawa na naman. And we're back! Nakapag-take out na po si Bantas ng kanyang food. Papameriendahin po kasi kami ng The Voice Kids. Grand Champion. Pero ang totoo po niyan, sila po yung gumastos. Hindi kami. Si mama at papa mo. Sa mabaho yan. Yung, Alam yung umulan. Let's go! Bakit diniyong ko nakapulutan? yung si Kulisan. Asa na yung bata? Ayun, partner. Pinapanervyos ako ni Van Diyos. Wala. Ay, na nga po. Sabi, yung cellphone ko nga, kuna na. Hello! Kamusta ang pag-grocery mo, Van Diyos?
Okay naman po. Wala naman pong masamang nangyari. Ayan, thank you. Thank you for watching po.